Hello guys, kamusta po kayo, no? Magbabalik po Geotech Official para sa isa namang video sa ating YouTube channel. So yun guys, napapansin nyo no, na may naayos tayong refrigerator na no-pros inverter type na Sharp ito, Sharp. So ngayon, ang problema nito ay yan, so yan pala no, yan. Sharp na inverter, JTech inverter na 2-door refrigerator, no. So 10 years ang warranty niyan sa compressor. So ngayon guys, pasensya na, hindi ko na to pinakita yung problema nito. So ang complaint ng ating customer ay ang customer pala natin ay isang kapitan dito sa Bukayan, Goa Camarines Sur, ano. Siya sa kanya tong refrigerator na to na pinayos. Sinervisan ko. So yun guys, ang problema nito ay nagreklamo sila na mahina na ang lamig sa baba. Tapos sa taas dito, sa taas medyo humina na rin. Pero nagiyelo yung parte baba ng cover nitong freezer natin. No? So ngayon, nung binuksan ko to, medyo nahirapan nga ako kasi medyo punong-puno ng yelo yung loob niya. So, sabi baka kulang ng preno kaya may nalamig. Sabi ko, hindi po ganun yon. So, may mga procedure po ng pag-check up ng freezer ng rep na to, no? So, ngayon, napansin ko na siyempre, medyo marami na tayo na encounter na ganito. So, inisip ko kagad na may problema ang sensor o depress sensor niya, heater, o kaya yung fan. So ngayon guys, lahat naman to tinest ko siya. Yung heater natin is nasa 328 ohms. So ang rated value na pwede pa is hanggang 500 to 600, 500 yan guys. So yun guys, syempre medyo may mga experience na tayo sa pag-ayos nito. So dinetect ko kagad ng problema niya is nanggaling kay nanggaling dito kay yan, ito ang solarin natin guys, no. So ito kasi nag-range ang value nito na dapat ang good nito is nasa 5 to 3.8k, no, kilo ohms. So yan ang rated na dapat na meron siyang resistance once na tinester natin nang walang lamig, no. So normal temperature dapat may ma-range tayo na 3.8 to 4 kilo ohms, no. Yan, 3.8 to 4 kilo ohms ang pinaka rated natin na pwede pantangkipin. Although pwede pang umabot hanggang 4.5 is pwede pa, no. So yun nga dahil tinesta na natin dito, bagsak sa ratings ang ating sensor. So yan, lagay natin siya sa 200 key. So tetest rin natin guys yung dating sensor niya, no. So yan. So pasensya na po, medyo matagal-tagal ako hindi naka-upload ng video kasi sa sobrang busy natin. Meron kasi akong mga ginawa kasi guys na dapat tapusin, ano. So, yan, medyo mahirap pag isa lang kamay, pasensya na guys. Yan, sinakabit ng ating defrost sensor. So tingnan niyo po, no. Yan, maliwanag po na bagsak na po sa rated resistance ang ating defrost sensor. So 1.5 na lang siya. So yan, ayan na guys, makita niyo, no. Yan ang pinaka defrost sensor niya. So lumalabas dito, ito ang ating pinaka suspect, no. Ito ang pinaka primary suspect natin kasi yung heater sa kay turbo disc niya is good naman. So tinest ko din nyo, good naman siya at walang problema. So hindi ko na siya titestin guys, basta sinabi ko po is good ang ating heater at good ang ating turbo disc, no. So hindi na natin kailangan niyang ulit-ulitin testerin. So sinasabi ko na lang po para naman hindi na mabang ating video. So yun guys, meron na tayong ipapalit dito na bagong defrost sensor na binili ko sa online, na trusted online na binibilihan namin ng mga spare part na refrigeration. Sa'yo pa to, ito po yan.
So tinanggal ko ng pinaka terminal niya sa dulo kasi hindi siya match dito sa pinakasakit ng ating terminal ng mga sensor, no? Terminal ng ating freezer. So yan guys, tetest rin natin tong bago. Yan. So napakahirap mag-tester ng isa lang ang kamay. Yan, tingnan natin na guys. Medyo naabala tayo paghawak. Yan. Yes. So yun guys, 3.9 ang ating rated resistance ng ating po. Yan, sabi ko is 3.9 ang ating rated resistance. So yan po ang pagkakaiba ng sirang sensor, different sensor sa good na different sensor. So yun guys, ibabalik ko na lang to. Ilagay ko sa pinaglagyan ng ating different sensor dito sa ating freezer, no? So yun, sa update ko na lang kayo after na imalagay ko na. So itong video na to guys, pwedeng i-DIY ng ating mga minamahal na customer. So kung medyo malakas ang loob nyo po na magbukas ng freezer o na pinaka-cover sa ating freezer, is gawin nyo po. Basta ingat lang po, no? So pag naka-encounter po kayo na mahina na po lumamig ang baba at wala na kayo napapansin na hangin na lumalabas dito sa may takip ng ating freezer, it's possible is nabablock na ng yellow yung ating pan at hindi na umiikot, ano? So ang tendency is mag-over yung yellow nito at hindi na aandar ang pan. So masisira yung pan. Buti ka mo hindi pa nasira yung pan niya at good na good pa siya. So yun guys, kaya niya po to. Applicable po to siya sa Samsung, LG, Panasonic, at mostly is sa Sharp, no? Pwede po siyang gawin ng ating mga minamahal na customer kung gusto nila mag-DIY na ganito ang problem, no? So mahina mag-yelo sa baba at nag-yelo yung gilid ng ating cover ng ating freezer, no? So pag sobrang yelo na, sabihin is hindi na nagsisirculate yung pan, yung pinaka airflow niya is permanent na lang, saka hindi na umigot yung pinaka blower pan natin, ano? So yun guys, sige, ipapost ko muna ulit at ibabalik ko muna isa-isa yung mga cover nito at accessories ng ating freezer. So yan guys, steady lang po at bibigyan ko kayo ng bagong update. So yan guys, okay na tong inayos natin rep. So medyo maganda na ang hangin niya at nagsisirculate na siya kasi hindi na namumuhay yung yelo sa loob at medyo maganda na yung circulation niya. So palitan na natin to ng sensor, gaya na sinabi ko, yung value niya is iba na sa bago sa kasaluma niya. 1 point something yung sira, 3.9 to 4.0 kilo ohms yung bagong pinunit natin. So observation to guys, 1 week kung mag-normal na siya is okay na ito. Yan, pinatay sa baba guys. So yan guys, so okay na siya. Sana makatulong sa inyo itong video na to, no? Para kahit paano makakuha kayo ng mga tip kung paano ba mag-repair ng ganitong klase ng refrigerator na inverter na ang problema is himihina ng yelo niya at nag-yelo na yung pinaka mga side niya at dingding ng pinaka freezer natin dahil doon sa hindi na gumagana yung pan, hindi siya naggagana yung heater niya dahil sa defrost sensor. So yun guys, hanggang dito na lang, no? So panoorin nyo na lang po itong video na to sa ating YouTube channel at para maging okay ang mga inaayos nyo rep. So thanks sa panonood.